Ikaw ang magpapasama. Mga kaibigan, ito na namang pong muli ang inyong kaibigan. Muling hahandugan po kayo ng napakagandang joke ni Alimbuyog TV official channel. Laging isubscribe po nyo at lagi pong inyong ishare. Mga kaibigan, nang sa ganun po, kayong lahat ay mapasaya ko. Ito po ay request at handog ko po kay Syra Karaan. Syra, napakagandang joke nito, nining na ihandog kong ito. Ito ay tungkol doon sa pare. Syra, ngayon, doon sa tahanan ng pare, ay may dumating ngayong dalawa magkaibigan. Ay, Father, magandang umaga po. Oh, mga anak, tuloy kayo, tuloy. Magkape muna kayo, magkape. Di inom silang kape, lagay tinapa yung pare. Ano ba ka naman ang inyong problema na maitulong ko sa inyo? Sabi ng pare. Father, ganun po, gawa ng kailangan po namin ganito, ganun. Ay ngayon, katitingalan ng dalawa doon sa bahay ng pare. Tinanong ngayon yung pare, tinanong ng dalawa, Father, dito po ba sa tahanan ninyong ito ay may nakatira rin mga babae? Hindi pwede dito tumira ang mga babae. Ang mga babae lang ay doon sa simbahan. Pero dito sa bahay ko ay wala. Aba po, Father, ang dami nakasabit na panty at bra. Dito po sa sampayan nyo. Ano na kayong mga anak? Huwag lang yung aga-iingay. Bakit, Father? Natanggap din ako ng labada. Nagalabada rin ako. Huwag niyong aga-iingay. Ay, mabubuko yung pare. Dahil daw panty at mga bra. Ay, ngayon, di ayos. Nagpunta ngayon ng simbahan na yung pare. Ay di ngayon yung pare nagkuha ng ganyan. Mga anak, kayo ay magsitayong lahat. Di tayong ang lahat. Ay yung dalawang mangyan ay pumasok. Gustong pasok nga, pasok pala yung dalawang mangyan ay. Sabi nung pare, nandahil sa inyo, kaya ipinako dito si Hesukristo. Ay sabi nung dalawang mangyan, Father, kita na namin kanina yan, nakapako yan, kapasok pa namin, ba't asama nyo kami dyan? Pambihira ka, Father, ay. Sabi ng pare, hindi, nandahil sa inyo, kaya pinako si Hesukristo. Ay, hindi talaga, Father, kami mapayag dyan. Kanina pa yan, nakapako dyan. Ay, kapasok pa namin, ba't kami asama mo dyan? Naku, kagulo yan, mga kaibigan. Kaya yan ay handog ko sa iyo, na napakaganda.